nagpapareto. Eh, andito naman ako, nabaliw na baliw sa'yo. Kailan pa na ako nakita balak tanongin, may pag-asa ba ako, bakit di pa sagot? Alam mo ba yung mas masakit? Yung iniwang ka na, tapos nang bumalik, binalikan mo pa ulit! Kala mo nung una matino ka, matino ka, matino ka. Akala mo ba hindi masakit sa akin na pinalaya kita kahit mahal pa kita? Ayaw talaga, dadana ang Eh bakit mo ako pinalaya? Imahal mo pa pala ako. Tapos ngayon nabol ka ng nabol, magmumuka ka lang tanga. Aray! Aray! Naku! Akala mo ba di masakit sa akin? May nakagipagsibi ka pero may kalandian ka namang lima? Kakahanap din ng much better kaysa sa'yo. Alam mo kung bakit ako lumandi sa iba? Dahil walang kasiguraduhan kung babalik ka pa. Wag mo sanang iisipin, napapagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba? Akala mo ba hindi masakit? Yung pinalit mo sa akin mukhang puwet? Alam mo kung bakit ka pinagpalit sa mukhang kwit? Kasi mukha kang ngigit. Kung lahat at hindi nagtira ng hiya. Akala mo ba di masakit sa akin yung pinagkakalat mong pinayak mo ako yung mukha ka namang kabing? Ang pangit mo naman, ang pangit mo naman, ang pangit mo naman. Mi, mukha daw akong kambing. Eh kahit mukha akong kambing, pinaiyak kita. Mi. Tayo